Isang senior high school student ang tagpuang patay at may tama ng bala ng baril sa ulo sa loob ng abandonadong kotse sa General Santos City. Narito ang report ni Abby Caballero ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Pasado alas 9, Martes ng gabi, nakatanggap ng report ang General Santos City Police Office o GSCPO na may kotse na naka-hit and run sa isang motorsiklo sa Barangay Labangal sa General Santos City. Sa pagresponde ng otoridad sa National Highway sa Barangay City Heights, dito natagpuan ang kotse na inabandonan ng driver nito. Kinaladkad raw nito ang motorsiklo ng mahigit 4 na kilometro ang layo at inaalam pa ang pagkakakilanlan ng may-ari nito dahil hindi pa ito nakikipag-ugnayan sa otoridad. Nakita naman sa passenger seat ng kotse ang 18 taong gulang na senior high school student na si Kyla Jane Serafin na sugatan dahil sa tinamong tama ng bala ng baril sa ulo. Dead on arrival ito matapos isugod sa ospital. Na-recover naman ng kapulisan sa loob ng kotse ang isang armas, illegal na droga, mga toother at pera. Sa investigasyon ng GSCPO, napag-alaman na ang driver ng kotse na kinilalang si Buddy Villaruel ay live-in partner ng biktima. Subject daw si Villaruel ng buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit 12 o RPDEU 12. Nakapansin na sila nga, mura ba sila igikuan, sila igisundan. Basta unsang sitwasyon nga sila igitutukan nga itong mga nagmotor. Mamay sultipod sa pagtawag niya. Kasalukuyang iniimbestigahan ng GSCPO kung sino ang bumaril sa senior high school student at itinuturing na ding suspect ang live-in partner ng biktima. Yung kanyang pagsagasa doon sa motorsiklo, titignan natin yun. Yung pagdadala niya ng droga sa loob ng sasakyan, napakarami po. Baka siya pa bumaril doon sa ano. Titignan natin kung anong resulta ng investigation. Samantala, hindi pa nagbibigay ng pahayag ang RPDEU 12 ukol sa insidente dahil sa nagpapatuloy pa ang investigasyon. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Abby Caballero, nagbabalita para sa GMA Integrated News.